Shout out kay Madam. Oh, sarap nun ang pusit oh. Laki oh. Magkano tong pusa niya tayo? Bangus. Bangus to. Salamat te. Oh, Revenant Store. Yan, shout out kay ate. Yun mga kalabarkada na. Bali papasok naman tayo ngayon dun sa palengke. Dito tayo sa palengke ng Anda pupunta. Dahil tamang tama bibili tayo ng asin. Tapos may pinapapili kasi si Mrs. sa akin eh. Ito yung papasok sa palengke ng Anda. Oh, shout out sa lahat ng mga madadaanan ko dito. Alright. Yan, may mga street foods din dito. Bibili kasi ng asin. Nabusan kasi kami ng asin sa bahay. Guys. Oh, shout out boss. Hindi ko makilala lahat ng mga tao dito, kaya shout out na lang po sa inyong lahat. Alright. So, pasukin muna natin dito para makita natin yung dito sa palengke nila. Palengke ng Anda. Ito sa kamisawan, di kami tawag ka ng tao. Marami. Pasyal-pasyal lang muna tayo. Alright. Dito naman yung mga station na mga tricycle. Tricycle lang dito. Dito yung paradahan nila. Dito tayo sa Anda Wet Market. Tingin tayo. Tingin tayo kung ano yung pwedeng mabili dito. Magkano kaya tong pusa nila? Magkano tong pusa niya tayo? Ito. Yan. Ayan. Per kilo po yan. Yun ang dami ah. So dito yung mga isda. Oh, sarap nun ang pusit oh. Laki oh. Oh, tilapia oh. Ang dami. Tulingan din oh. Bangus to. Masarap.
Alright. Bibili tayo ng asin. Na uli. Ay. Oh, dito kasi bumibili ng asin si Mrs. Bibili po ng asin natin. Yung 20 pesos lang po. Oh. Ayan. Ate, may sabon po kayong Pride, yung kulay blue, yung malaki. Antipak po. Ay, wala po kayong malaki. Anim na maliit. Ganito na anim na maliit. Ay, wala po yung isa, yung kulay blue. Oo, wala po. Uy, shout out sa'yo, boss. Yes, shout out! Kaya mayroon yun. Hanap tayo ng sabon mga kalabarkada. Huh. Dito kaya. Buwan ka na kinakain mo. Sabon Pride. Ate, magkano po yung Pride na sabon mo? Yung kulay blue? Yung malaki. Ayun po, yung kulay blue po. Blue? Oo, Pride po yan. Oh, yan. Magkano po? 100. 100. Akaw! Ibang kulay. Ikaw! Ano, yellow, ay, Vlog. Vlog. black. Yan lang, sir. Ah, ito lang po. Pag isang supot. Dalawang supot. Oh, shout out ka, boss. Choco daw. Paji bar choco. Opo. Hello. Paji bar dalawa. Choco. Shout out sa mga nagbebenta dito. Salamat, te. Oh, Revenant Store. Yan, shout out kay ate. Baka may shout out. Saan ba yan? Saan ba? Ha? Saan yan? Taga dito lang mo. Ay, dito. Oh, taga Marimpoy lang ako. Tapit natin si ma'am. Ay, madam, harap ka dito para makilala mo siya. Shout out kay Madam Marieta Ribudan. Ayan. Yo, alright mga kalabarkada. Uwi na tayo. Ang init. Sir. Kumusta sir? Okay lang. Ayo ah. Alright, uwi na tayo mga kalabarkada. Grabe ang init. Mga kalabarkada, pauwi na tayo. Grabe. Inabot tayo ng tanghali doon. Mahaba ng pila doon sa panel ko. Doon talaga ako nagtagalan kanina. Pero okay naman, at least nakapagbayad na tayo. Doon talaga kasi yung taray na pinuntan ko.
Yung magbayad ng bill namin sa kuryente. Alright mga kalabarkada, dito na tayo sa Marimpay. Woo! Sa wakas, pauwi din tayo. Bali 18 kilometers lahat yung tinakbo natin. Tapos 1 litro lang yung ginasolina natin. Parang kalahati lang yung nabawas sa gasolina. Touchdown. Alright, andito na tayo. So ayun mga kalabarkada na, nandito na tayo sa bahay. At eto na yung gas consumption natin kay Supremo. Balik kalahati lang yung nabawas dun sa 1 litro na pinagasolina natin. Parang wala pang kalahati parang wala pang kalahati yung nabawas. So 18 kilometers magmula Marimpay at Bayan, tapos Bayan to Marimpay, 18 kilometers lahat yun. So ganun yung gas consumption ng Honda Supremo. So matipid talaga siya, matipid sa gasolina. So panalo, alright, panalo to si Supremo. Tipid sa gas. So yun ang mga kalabarkada. So dito naman tatapos. Sana nagustuhan nyo yung biyahe natin. Alright, bye bye muna mga kalabarkada. See you po sa next vlog natin.